Natin yung Hello and welcome back to my channel, guys. So, ang meron tayong mukbang ngayon, it's seafood with rice. So, tingnan nyo guys, meron akong crab dito, tsaka meron hipon, and meron akong salad sa tsaka yung orange pepper siya. Napakagandang kulay, super beautiful. And meron tayong sauce dito, parang gravy. Niluto ko siya sa black pepper kasi favorite ko talaga yung black pepper na seafood. At saka tingnan nyo guys, ang daming chili. So start na tayo. Super hungry ako. Before that, lagyan natin ng lime. Wala akong lemon. Meron akong lemon pero hindi ko siya mahanap kasi yung fridge ko punong-puno. So lagyan natin yung sauce para masarap. And so meron tayong spoon dito guys. So mix natin and lagyan natin yung sauce sa kanin para masarap. So ilagay natin yung saan ko ba ito ilagay? Diyan na lang. Start na tayo guys.
So, sausaw natin yung yung crab, guys. Ang laki. So, sa totoo lang, guys, matagal na ako hindi nakakain ng kanin. Almost 1 month na. Kaya naisipan ko nag-cook ng seafood. Masarap, guys. Sarap ng crab. Super sarap. Super fresh yung brew cup. Super sarap.
Gustong gusto ko yung crab, guys. Sarap ng laman. Super fresh.
Okay guys, naubos yung kanin. Napakarami ng kanin. So honestly, last ako kumain ng kanin is almost a month now. So ngayon lang ako nakakain ulit ng kanin kasi naisipan ko na mag seafood today, pero gusto ko kumain ng kanin kaya nagluto ako ng kanin. At saka ang laki ng crab. Dalawang malaking crab na niluto ko, at saka hindi ko na rin naubos yung hipon kasi mas gustong gusto ko. Sa totoo lang, favorite ko talaga yung blue crab. So yun, naubos kong dalawang malaking crabs actually, at saka fresh na fresh guys. Super delicious, napakasarap. Favorite ko talaga yung black pepper sauce. So meron pa akong sauce dito for next time. Kaya, so, I think that is for today, and thank you for watching. See you in the next video. Bye!